Okay, nakatahan ni pinaka peligro si sa mga darpa. Ay pinaka peligro si sa nga bata darpa o manusia nagyang nga dunia. Ano to? So tigay ni sa deciding factor. Saya pagigaya o pakadaya ka kukubur ka kung sa alungan na maori anta ka baka kerasay na si pagilesa nga dunia. Ito naman ang kapagintaw sa dunia sebab ko datanuin ka dahil nga dunia yang kay agama Allah Ta'ala na di na sibutan na yang dunia di na masibutan na ginawa niyan itan, kamana kali na itan sabut na ginawa tanong itan sa sabut na nakakapagintaw sa dunia kaya kasasabot ang manis sa dunia na buhay si mama saan sa mala makuha niya na tamok saan sa mala kalukuha niya makakadato antay mapiwalay kaya kasabot na tanuron antay kabantugan upon gina ni kasabot na tanong sa nga dunia peligro tanong sa nga dunia